So, hello mga kabuknoy, kamusta po kayo? Ayan, panibagong araw, panibagong videos na naman po tayo. So, sa mga hindi po nakakilala dyan, it's me, Mikey, and welcome back to my YouTube channel. Maaari ka na pong mag-subscribe at pakiclick na rin po yung mic, ililink lang daw dyan para updated po kayo sa susunod ko pang mga videos. So, today's vlog po mga kabuknoy, ayan na, magluluto po tayo ng ukoy na hipon. So, let's start cooking show!
ayan po mga kabuknoy, natapos na po ang ating pong hipon na Ukoy. Ayan. So, dahil hindi po ako kumakain yan, ang titikim po is yung kapatid ko. So, yan. Tikman mo na. Dali. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. So yun guys, don't forget to like, share, subscribe, and click the tiny bell para updated po kayo sa susunod ko pang mga videos. So, bye guys, and see you around in the Whitey World.